Bilang bahagi ng layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mailapit sa publiko ang mas murang presyo ng gulay, mas pinalawak pang pa operasyon ng kadiwa ng Pangulo sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Yan ang ulat ni Bernard Ferrell. Hindi mo na kailang lumayo pa para makabili ng murang gulay. Dahil simula ngayong araw hanggang bukas, binuksan na kasi ng Department of Agriculture ang kadiwan ng Pangulo sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Bilang bahagi ng layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mailapit sa publiko ang mas murang presyo ng gulay. Ilan sa mga lugar na ito ang Barangay Addition Hill sa Mandaluyong, Barangay 659 Ermita, Manila, maging sa Potrero, Malabon, at Barangay Dalandanan, Valenzuela, may kadiwa rin matatakbuhan. Sa mga taga-Kaloocan, tara na sa Grace Park East, Kaloocan. Available na din ang gulay fresh from Binguet at Nueva Vizcaya Farm. Po ang binibigay ng ating Pangulo na kadiwa ng Pangulo na magbigay ang, ng murang bilihin, lalong lalo na po yung mga gulay. Uh, isa po sa dahilan nito ay direkta po tayo sa farmer, uh, kaya direkta tayo sa mga bilihan. Uh, nawawala na po yung middleman. Malaking tipid para sa mga may mili ang mga gulay sa kadiwa dahil maaari itong mabili ng kada kilo. Mula upo, repolyo hanggang kamatis at carrots, one-stop shop. Umaasa ang ilang may mili na mapalawig ang kadiwa na malaking tulong sa kanilang araw-araw na gastusin. Nakita ko kasi mas mura kaysa sa palengke. Kaya pinuntahan ko na. Maliban sa mga gulay, sinosuportahan din ang kooperatiba ang magumagawa ng boneless bungus mula sa dagupan at tinapa mula sa Batangas. Ebenebenta rin sa kadiwa ang iba pang sangkap sa pagluluto upang hindi na lumayo ang mga mamimili. At good news naman sa mga taga-Kaloocan dahil bukas ang kadiwa sa Kaloocan hanggang alas 7 ng gabi. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.